Ilocano food dito sa Cavite? Aba, ayos ah. Tara, kain tayo dito sa Sarios. Hi sir, hi ma'am. Welcome po sa Sarios. Located po ito sa 184 Barangay Pag-asa 3, Imus, Cavite. Open po tayo every day from 10 a.m. to 8 p.m. po. Iniimbitahan ko po kayo na subukan ng aming pagkain dito sa Sarios. Authentic Ilocano food po. I-offer nyo? Hi ma'am, meron po kaming mga bestseller po dito like dinakdakan po, pulpo, dinuguang laman loob po, bagnet kare-kare, dinengdem. Ang mga order ko nga pala ay dinakdakan, papaitan, pulpog, kare-kare at dinengdeng. Umorder din ako ng Sagada Coffee and honey citron. Kain tayo! Tayo na natin itong papaitan. Kung makikita nyo, marami siyang naman loob. May onion leeks, sili. Taste test na. Mapait talaga siya. Pero yung sabaw, nalalasahan ko yung pinakulo ang mga naman loob. Malasa. At mapait talaga. Tapos naman ay itong pulpo. Para siyang nilaw. Maasim siya. Tapos susuka niya. Parang ang daming spices eh. Templado na. Tapos yung ginamit nilang meat ay grilled liempo na may kasama ata. Malambot yung liempo ako. Tapos nabibigay ng additional flavor yung onion leeks. Saka onion. O nabibigay ng tamis, asin. Naman ay itong dinengdeng. Ito merong labong at saluyot. Tapos meron din siyang fried fish, fried tilapia. Excited na ako, may kasi ako sa gulay. Ang lasa nito, lasang-lasa mo yung saluyot, pinakulo ang saluyot. Samahan mo pa ng fried fish. Sarap, malasa-malasa. Next naman ay itong dinakdakan. Dito nga, smoky flavor. Sakto lang yung alat na. Mukhang gusto ko yung texture ng pork. Malutong siya, pero inihaw to hindi prinito. Tapos nagbibigay din na additional flavor talaga yung onion at onion leeks. Gingery flavor din siya. Naman, itong kare-kare, dito ako excited talaga. Kasi mahilig ako sa kare-kare. Ang ganda ng pagkaluto ng bagnet oh. At pag may kare-kare, meron ding alamang. Wow. Sobrang lutong ng pork. Yung bagnet. At yung sauce, ito na yata isa sa pinaka masarap na natikman kong kare-kare. No joke. Bagay din sa alamang. Super, super sarap. At syempre, after kumain, perfect na perfect tong honey citron lemon tea. Or honey citron hot tea. Lasang-lasa mo talaga yung honey. Pati yung citrus flavor. Sakto lang yung tamis niya. Bagay na bagay after kumain talaga. Naman ay itong Sagada Coffee. Sa mga taong hindi mahilig sa tea, coffee yung para sa inyo. Meron din silang sugar at creamer. So kayo na yung bahala magtimpla kung anong prefer nyo. Ako, mas gusto ko lang yung black, kaya sugar lang yung inad ko. Matapang siya compare sa normal na black coffee sa market. Kung mahilig kayo mag-explore ng mga pagkain, must visit talaga tong Sarios kasi no need na pumunta sa Ilocos dahil dadalhin nila mismo yung mga pagkain sa lamesa nyo. Saka, itong mga pagkain na to, hindi siya yung normal na natitikman mo sa karinderya or kainan dito sa Manila. Kakaiba, pero ang sarap pala. Meron nga din pala silang Grab Food at Food Panda, kaya kahit malayo kayo, makaka-order kayo. Dito sa Sarios, naimas padasum. Masarap, subukan mo. Thank you for watching. Please follow and heart, heart, heart.